Hello mga mamshi, good morning. Magluluto na naman po tayo ng adobong baboy. Ayan, so mag-uumpisa na tayo mga mamshi. So ilalagay na natin kasi napainitan na natin to. Ilalagay na natin yung oil. Ayan. Pag nag-adobo ako mga mamshi, ginigisa ko muna siya para mawala yung langsa. Ayan, so ilalagay natin yung onion. So, ilalagay natin yung ginger or luya. Ilalagay natin yung bawang mga mamshi. Ayan. Ayan. Ilalagay na natin yung haluin muna natin siya mga mamshi. So, tatakpan na muna natin siya mga mamshi. Para lagyan natin siya ng konting asin. Ayan, tamang konting-konti lang kasi maglalagay tayo ng toyo mamaya. Ayan. Para may lasa na yung karne o yung baboy. Ayan, so lalagyan natin ng konting tubig. Konti lang para lumambot yung baboy. So, takpan ulit natin siya mga mamshi. So, ayan mga mamshi. So, ayan mga mamshi, lalagyan na natin siya ng toyo. Ayan. Tatlo lang mga mamshi. Sasabay na natin yung laurel. Paminta. Sili. Sabay-sabay na natin ito mga mamshi. So, tatakpan ulit natin. So, tatakpan ulit natin siya mamaya siya. 10 minutes lang. Hintayin natin.
So, ayan mga mamshi, lalagyan na natin siya ng vinegar. So, ilalagyan na natin yung potato. Lalagyan na rin natin yung seasoning mga mamshi. So, tatakpan na natin siya. Hulintayin lang natin na maluto yung patatas. So, yan mga mamshi, lalagyan natin siya ng asukal. Ayan. 2 kutsara lang. Tamang-tama lang. So, yan ang mga mamshi, ready to serve na yan. So, yummy. So, ayan mga mamshi, ang masarap na adobong baboy. Ayan.